na kung saan walang awang pinagsasaksak ang 13 anyos na estudyante na si Madeleine Faith Goyena. Ayon sa pulisya, may pagkukulang umano sa seguridad ang pamunuan ng paaralan, bagay na itinanggi ng City High. Kaninang umaga, personal na binisita ng mga opisyal ng lungsod ang pinangyarihan ng krimen. Bahagi ito ng kanilang plano na maglagay ng CCTV camera sa paaralan upang lalong mahigpitan ang seguridad ng mga mag-aaral na aabot na sa 5,000. And we will come up with a resolution. Sinabi ko kay Mayor kanina, we hope that we can find a budget. This is very urgent. Admittedly, siguro sa CTI, umpisan natin. Isang stakeholder ang nais magbigay ng CCTV camera na ilagay sa mga pangunahing lugar sa paaralan. Malaking bagay daw ito upang mabantayan ang bawat galaw ng mga mag-aaral, guro at mga bisita. Bali, prevention yan. Kasi kahit sino, pag may alam nilang may CCTV, ay magdadalawang isip sila gumawa ng krimen. Ito ay makakatulong para paigtingin natin ang seguridad sa ating mga schools. Sa ngayon, bilang paghihigpit sa seguridad, nagdagdag na ng security guard ang City High. Kabilang na rin dito ang ilang pulis na tumutulong sa pagbabantay ng kaayusan sa loob ng paaralan. Susunod! Bayanihan!